Mas gwapo ang lalaki pag taken na? Dad, alam mo ba, maraming mga studies sa United States at saka sa ibang parte ng mundo nagsasabi na actually, mas gwapo daw ang mga lalaki pag may girlfriend or may asawa na daw sila. Basta kung taken na sila, mas attractive daw sila sa mga ibang babae. Ang tinatawag daw ng phenomenon na to ay ang mate choice copying. Ang sinasabi daw na mas attractive daw ang mga taken men kasi may pre-selection signal daw. Kasi sinasabi na may partner na daw ang lalaki. Nagsisignal ito sa mga ibang babae na baka may mga ibang good traits yung lalaki na to kaya in demand siya. At saka, pangalawa, may scarcity at competition. Binavalue daw ng mga tao, ng mga babae, kung may in-demand daw ang lalaki. So kung mayroon na siyang ibang partner, inisip ng babae daw na, may demand pala, may gusto sa kanya. Pangatlo, confidence boost rin daw. Kasi sinasabi daw nila, ang mga taken men, mas comfortable daw sila. Hindi sila as needy at mas confident sila at mas relaxed sila. Kaya mas attractive daw yung mga qualities na yun. Siyempre, yung musadi na to, may mga iba pang mga environmental factors, siyempre sa looks, economic situation, etc. Pero in general daw, nahanap ng mga psychological study ito na mas attractive daw talaga pag taken ng lalaki. Ano masasabi mo dito sa study? Totoo ba yun sa pag-aalam mo, Dad? Well, siguro let's clarify that, no? Kasi nga sa aking pagsasalamuha sa iba't ibang sangay ng ating lipunan, ito yung mga natutunan ko, no? Men normally become more attractive if they are powerful, wealthy, famous, no? Or very good looking, no? So yun yung apat na ranking niya, no? Number 1 is powerful, number 2 is wealthy, number 3 famous, and number 4 yung magandang lalaki ka talaga, no? Na talagang kahanga-hanga, kaakit-akit ka, no? Yan yung general ranking niya, no? Pero again, syempre, kung married na, kadalasan yung mga ganyang klaseng katangian naman, meron ng partner yan, no? Kaya nga, mabenta kasi sila, very, kumbaga, in demand sila, highly in demand, kaya normally may kapartner na yan. So, naman, kadalasan yung mga babae naman, na-attract sila sa mga ganon, kahit na taken na o hindi taken, kasi nga, ang babae, normally, hinahabol niya security, no? Gusto niya secured siya. At the same time, syempre, gusto niya gwapo rin kung maaari, no? So, ganon ang sitwasyon. Now, yung sinasabi nila, bakit mas attractive yung mga lalaking taken? Kasi nga, una, kung taken na sila, ibig sabihin, more or less, ano na sila, may good track record na yun, no? Ibig sabihin, titingnan din naman nila yung kapartner kung maganda yung kabuhayan and everything, siyempre, mas nagiging attractive yung men. Pero kung hindi naman, siyempre, hindi rin maging attractive yung men. Kung, let's say, taken nga yung men, pero hirap na hirap naman yung pamilya at nakikita ng mga babae na talagang hirap niyang pakainin yung pamilya niya, siyempre, nadi-discourage din yun. So, normally, merong kaakibat niya na security level, yung security angle ang sinasabi natin. Kasi yun ang number 1 laging nasa subconscious ng mga babae, no? Kahit na hindi gwapo yung lalaki, basta feeling niya magiging secure siya, mas gusto niya yung mga ganun lalaki, tapos hahanap na lang ng ibang boyfriend niya na magwapo, no? Yung iba, ganun, yung mga salbahe, yung mga pilyong babae, no? Pero ang number 1 nilang choice is security, para sa ganun magkaroon sila ng, kumbaga, stable life, no? O hindi sila magugutom, hindi sila mahirapan sa kanilang pamumuhay, no? So, pangalawa, yung sinasabi natin, bukod sa good track record, meron tayong tinatawag na crowd mentality ang tao, no? Ibig sabihin, pag sa restaurant, kung walang tao, ayaw mo pumasok, pero kung may mga ibang tao at may marami kumakain, mas gusto mong pasukan yung restaurant kasi parang meron siyang demand o meron siyang katangian na gusto ng ibang tao. Gusto mo rin sumunod doon sa mga ganong klaseng sitwasyon, no? Yung pangatlo yung tinatawag nating ego. Minsan yung ego na nga lang, no? Yung mga babae, siyempre, minsan ego din. Gusto nilang maagaw yung lalaki na taken na kasi nga sa tingin nila parang lumalabas, mas maganda sila, mas kaakit-akit sila. So these are the factors that you have to consider when it comes to that, no? So in general, I wouldn't say that it's true, no? But in specific situation or circumstances, it is true, no? So ganun yun. Depende rin kung ano yung katayuan ng lalaki, ano yung sitwasyon ng lalaki. But it's not a general statement. I would say it would be more of a isolated and specific circumstance for a man to be attractive to a woman in spite of the fact that he is taken. So, sa mga lalaking kababayan natin, to make yourself more in demand to women, huwag naman kayo kumuha ng partner para lang maging mas attractive kayo sa mga ibang babae. Try to improve yourself. Learn new skills, learn new lessons para gumanda ang mga hanap buhay ninyo, and siguro dress better and have better hygiene na rin. Improve yourself to make yourself more attractive sa mga babae. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. And of course, napakahalaga nito. If you have better education and if you have quality education, then most likely you have a better income job, and because of that, you become more attractive, no? And of course, katulad sinabi ni Solomon, dapat maging personable ka rin. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.